Parang wala, no? Basic! Alam mo ba kung hanggang kailan ang init na to na nararamdaman natin lahat? Alam mo ba kung hanggang kailan? Hanggang sa kabilang buhay? Ang hirap naman nung ganon. Kabilang buhay, naghihirap ka pa rin. Charot! Uwe, darot. Uy, pero kabisyo, eto talaga yun. Meron namang hangganan. Etong nararamdaman nating init ng panahon. So, according to an official statement or according to the Manila, ano nga pangalan nito? Ayan, weather forecaster of AFP. Ito po ay matatapos until mid-May. Ayan. So, until mid-May po itong nararamdaman nating init. Ibang klase naman kasi talaga yung init na nararamdaman natin. Imagine po ninyo, no? March, April, May, ito yung typical na hottest and driest time of the year natin. Pero dahil sa climate change, dahil sa mga pagbabago ng panahon, mas grabe ang naramdaman nating init ngayon. So, sana talaga pagdating ng panahon, pagdating nung last week of May, medyo makaramdam-ramdam na tayo ng breeze, ng coolness, ng ginhawa, lalong-lalo na kung meron magbibigay sa atin ng pera. Yan, yun lang naman yung gusto natin mangyari, 'di ba? Kahit naiinitan tayo, meron tayong pera na pambayad ng Meralco natin. 'Di ba? Nakita mo ba yung bill mo sa Meralco? Ako din nakita ko yung bill ko sa Meralco eh. Actually, nalula nga ako eh. From 5,000, dumoble agad. Pero ganun talaga kasi ang lakas ng konsumo namin sa kuryente. Dahil grabe naman yung aircon, grabe yung tubig, grabe din lahat ng mga appliances parang gumagalaw, gumagana. Kaya hindi rin talaga natin masisisi kung bakit ganun yung bills natin. Pero kailangan bayaran natin yun. Diba? So, wala. Mamamatay tayo, mahirap pa rin. Mamamatay tayo na initan na, mamamatay tayo mahirap pa rin. Kasi imbis na pang-save na natin in the future, ginastos pa natin. So, yun lang. Sana okay ka pa rin, kabisyo. Kasi ako okay ako, basta kasama kita. Charot, darot. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama. Ngayong araw na itatsywa, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra.